nagtatanong, hindi ko pa po kabuanan. I know na malaki na tingnan yung tiyan ko, but hindi ko pa po kabuanan. Hello guys, good morning. Today is my doctor's appointment. Pero nagmamadali ako kasi at 10:50 pa yung appointment ko, pero I have to go to Francine's kindergarten. Kaya may isasubmit lang ako doon. Fill up na form at saka ako pupunta sa doctor's appointment ko. I have 10 minutes pa, and since malapit lang dito yung kindergarten ni Francine, so I have time para magkilay. Pantay na ba to? Di dyan yung magpantay akong kilay. Hindi siya pantay guys, no? Para na siya eh. And then mag-ano lang ko kay magard kayo. Lagay lang ako konti ng mascara o saan eh, para brighten sa mata. Ang aga kong naligo guys, mga around 7:30, pero yun nga, buti na lang walang pasok ang mga kids. Ang aga kong gumising kasi si Francine ang aga gumising today. Ano ko lang yung lips ko. Nag-lip liner lang ako. Tapos galalagyan ko siya dito. Ito yung sa Art Deco na para lang siyang ano guys, oh. Para siyang lip balm. I like it. Pero nag-lip liner ako ng red. Lip liner ako ng red para ano? Nag-lip liner ako ng red para mag-blend naman siya. Mag-aayon pa sana ako ng buhok ko kaso wala namang time eh. I have one here. Yung mag-contour. Tagal na nito ba blush from L'Oreal. Then gusto ko siya kasi para siyang na contour yung face mo. Para hindi lang, diba? Lumiit konti yung mukha ko kasi ang taba ko na. Last weight ko sa check-up ko is 61. Ewan ko ngayon kung ano. Itong nose. That's okay na. So, baka uwi pa ako dito pagkatapos sa kindergarten. So, ayun. Tapos, tatali ko lang tong buhok ko. Blinower ko lang eh. Buko siguro na ako. Tatali ko siya. Mamaya ko na lang siya itali. So, ayun guys. Alis na muna ako. Ang lamig pala niya guys. 3 degree. Tapos, nag-leggings lang ako.
So, andito na ako sa kindergarten. Tapos, uwi na ako ulit. Iniwan ko lang si Francine kasi kukunin ko lang din naman yung form dito. Tapos, uwi agad. Hi guys, nakauwi na ako. Oh my God. Then, umano lang ako sa Reve. Bili ako konti na naman. Kasi grocery na naman. Wala kasi kaming schedule ni Frank mag-grocery. Lagi kaming nag-grocery. Paano-ano lang kung anong kailangan. Mas maganda talaga pag weekly. Kaso, minsan hindi kami nakakapunta ng weekend. Hindi kasi kami nag-weekly shopping. So, meron ako ditong, saan ko ba kayo lagay? So, meron ako ditong, dito na lang. Grocery sa Reve. So, meron akong 4 buns. Ito yung buns na sinasabi ko, diba? I like them. Then, meron akong salad para sa... Then, eggnog nila dito. Ang laki. And, first time ko itong bumili kasi gusto ko siyang ipatry. Bakit may parang leak? Gusto ko siya ipatry sa mga kids. Kung masarap ba. 1 euro lang to Yeah. Let's see, January 30, 2021 by expiration. Gutom na ako. Magluluto ako ng talong. Then, yogurt drink. Strawberry flavor. Then, cucumber. Tapos, meron akong mandarins. Gustong-gusto nila yan. Meron akong Chinese petchay, di ba? Chinese petchay to. Para sa aking, magbulalo ako mamaya, guys. Ito ay... Bakit may basa to May nag-leak ba? Wala naman ata. I'm afraid nag-leak yung yogurt. Parang nag-leak nga ang yogurt. Wait. Pangbulalo ko. Magbulalo ako mamaya din. Tapos may ibang meat din na beef. Kaya ko siya ibubulalo. Tapos ito lang yung sagol ang rekado ko. Kasi hindi ako nakakita ng mais. Sarap sana ng mais yan. Yan. So yan yung magkano ba to yung eggnog? Eggnog. 1.19 lang to. See? Ang dami na. Pang ba sa mga kids? Pakain-kain. Parang nag-leak yung yogurt. Parang hindi siya Yan, open na siya. Open ba to? Ay, hindi siya open. Yung lang, pagka sira. Kasi pag open, ayoko inumin. Okay. Ayan. So, ayan lang nabili natin, guys. So, ako ng tortang talong ako. Tapos yun yung ilalunch ko. Tapos yung bulalo mamaya sa dinner. Kasi andyan din si Frank. I hope kakain siya kasi hindi siya mahilig sa mga ganyan, guys. So, since nag-craving ako kanina, may nakita ako sa Facebook post na bulalo ang sarap niya. Kaya magbulalo ako. Pero ngayon, nag-put away ko muna. And then, yun. Balikan ko kayo. Luto muna ako ng talong, guys. Ayun, sinoke ko siya sa yung malaking talong na nabili ko last time. Sinoke ko siya sa itlog. Pinapainit ko lang yung pan. At saka, prito na tayo.
Laki na ng tiyan ko. I'm on my... How many weeks na ba to eh? Basta yun. And then si baby is in cephalic position na guys siya. Update ko kayo sa pregnancy ko. And then my due will be April 24. Yun yung due ko. Tapos all is normal naman. Ouch! Except sa kanina may additional vitamins ako na ni iron. May yun, yung additional vitamins ko. And then yun, April 24 yung expected ko. Tapos si baby is in cephalic position na. So that is good. I'm still convinced na normal pa din. Normal delivery pa din. Kasi kasi nila dito guys, mas gusto tinatanong ka kung gusto mo cesarean or normal. Then 1 month before my due date, kailangan naming i-book yung hospital. Wait, tapusin ko muna to guys. Gutom na talaga ako. Minicrowave ko lang yung talong niyan, guys. Tapos, ano ba yun? Tagal ko na hindi nakakain yan. Mga siguro, when ba ako last na kumain dyan? Then, maglilinis ako konti. Maglilinis ako konti. So, nilagay ko na dito yung air fryer na binili ni Mr. Anyway, ayun nga yung update ng pagbubuntis ko. Everything is normal. Ang due date ko, expected date of arrival ni baby, expected date of confinement or EDC ni baby is April 24. Sa mga nagtatanong, hindi ko pa po kabuanan. I know na malaki na tingnan yung tiyan ko, but hindi ko pa po kabuanan. And then, my weight now is 63 kilograms. 63 kilograms na. Last month na nandun ako 61, diba? Ngayon 63. So, malaki talaga siya kasi kang Francine before at 63, kabuanan ko na yun. So, malaki talaga si baby boy. Siguro because also baby boy din siya. So, ayun. Then, kanina and kinunan ako ulit kanina ng dugo para sa blood sugar ko. So, I'm not sure. Hindi para sa blood sugar. I don't know why they need again to get my blood. Hindi ko na siya yun nga, nag-check ng heartbeat. Okay naman yung heartbeat ni baby. And then, that's it. So, I feel so nervous guys parang kinakabahan ako kasi malapit na akong mga anak. And then, parang, di ba, ang bilis ng mga pangyayari. And now, I have another baby to take care of. And so, I was planning kasi pills ako, di ba? Contraceptive pills yung gamit namin before. So, I was thinking after nito, magpapa-tubal ligation sana ako. Pero, sabi ng mom ko, wag daw. I don't know why. Meron atang, hinaan ko siya. Tapos, pero, I was thinking siguro mag-IUD na lang muna ako. IUD siya for 3 years. Kinonsult ko na yung OB-GYN ko niyan also. Pero, what do you think guys? Okay lang ba yung IUD? Kasi natatakot ako sa side effects eh. Kasi sa pills kasi, laging sumasakit yung ulo ko. Mapili ako sa pills. Tapos, hindi talaga ako hiyang sa ilang pills na ba ako nag-change. Hindi talaga ako nakahiyang. Tapos, ayun, kaya nga ako nabuntis ulit ang aga-aga. And then, but still, hindi naman ako nagmahay or nag-regret na nabuhos ko. But, you know the feeling, no? Yung baby ka, tapos 2 years old na yung, mag-2 years na yung baby mo, tapos buntis ka na naman. Parang balik-balik sa uno ba? So, ayun. So, ayun guys.
tatapusin ko muna to at kakain na muna ako. Talong guys, sa kadako niya guys. Sa kadako sa talong. Hindi na mailhag talong na yun. So, basta tortang talong yan, tapos pagod siya. Then, kakain na ako guys. Kakain na ako kasi sila, ang kids, kumain sila ng boiled egg, kumain sila ng bread with ham and salad. Yung lettuce, nilagyan nila ng lettuce. And then, yung parang sa school din na food ba. Tapos, yung binili kong yogurt drink, ininom nila. And then, kumain din sila nung eggnog na dala ko. So, hindi pa daw sila kakain. Busog pa sila. So, mauna na akong kakain para mapanap ko si Francine para na din makapag-rest ako. Kain. May suka ako dito. Hindi ako nag-breakfast kanina guys. Nag-ano lang ako nag-coffee, nag-milk lang ako. A little bit of coffee. Yung kinain ko, yung ininom ko, at saka banana cake isang slice. So, gutom na talaga ako. Rice ko. So, wag nyo i-bash yung pagkain ko. Ay, sarap nito. Suka. Sayang wala akong sili. Sarap ng talong. Pinakamadaling gawin. Kasi microwave lang, tapos itlog. Okay lang ba tong rice ko? Parang basa yung rice ko guys. Ayan. Malapit na mapanis yung rice ko. Wait, tanggalin ko yung basa. Ayoko sa basa. Ay naku, kaloka. Feeling ko malapit na panis na yung rice. Or malapit na siya mapanis siguro. Basa kasi. Feeling ko pag basa na siya, may part siya na basa na. So, parang feeling ko napanis na yun. So, naglungag ako. Nagsaing muna ako ng rice. Yung feeling, ginoo ko. Yung gutom na gutom ka na ba? Then, walang rice. My God. So, antayin ko muna yung rice ko, guys. Luto muna ako ng rice.